karbon, karbon, nadali. Ma'am, nadali karbon, ma'am. Karbon, nadali karbon. Karbon, nadali karbon. Karbon, nadali karbon. Nadali ka na, karbon na. Karbon, nadali. Karbon, nadali. Karbon, nadali na. Karbon, nadali, sir. Sir, naganda taon, sir. Karbon, nadali, karbon. Naganda taon. Karbon, nadali, karbon. Karbon, nadali, karbon. Karbon, nadali. Ay, kagasoy, ibutang nasubo si mong da. Asa may palingkuro na pasiruban? Madilate yan eh. Ibutirti, butang na di ako. Kapag kay pasahero, Naplitihan na ni mo nagtulog. di na na kumay, arte sa timoy. Pila may plate na ni, Chris ni. Chris, balik tulo. Hindi may plitiro. 5. Tising po si City naman. Bay, dito malarga, bay. Ano ba? Ano yung mga din nono? Ano pag nalis mo yan? Walang gatanon ba eh? Sir, sorry, walang gatanon. Karbon, nadali. Randa, malarga na ito. Dalis ba noon? Driver, arte ka. Syagit, dahil syagit. Sa papasiro. Karbon, nadali, karbon. Dali sa mga. Karbon, nadali, karbon. Karbon, nadali. Karbon ka na. Karbon. Karbon, nadali, karbon. Ay, karbon ka na. Karbon. Basta na ka. Okay na gid kay ko. Ikaw, daghan na lang kanimong chicks dito sa? Chicks na isipan. Namin naggan. Sinaban naman ako sila. Gusto na magiting nasa bukan. Ikaw, buwan nila rin. Hello, is it me you're looking for? I can Saan man tao ulit? Atong pag-dates plus na, oy. Mausap gyud ang tao sa? Ako na usap ba? Dako kag kausapan. Sa una, pakakon na ka. Karon, mangingilad na ka. Ay ko gisod sa mong pulsa, no? Kay dili ko kwarta. Char, tawag ka ng doon, Char, doon. Kaya ito na ta. Oo, dire. Ay, bahala na. Bot-bot mo diha. Sa plate, ay yun yung kalimti. Balik tulor pa ng imo. Oy, kuya. Una kong nalang kuya kay. Makasagpa niya kong tao nga was lugar. Kuya, pilang karbon. Ano mismo paliton? Nga, di ka tama man ka? Kasi kasuko na ba? Kita naman ako sa mga mata nga. Alimayon na ako kasuko. Butaan, tanungon ka? Ikaw, kuya. Ang akong gipot ipasabot, tilay pliti pa daw sa karbon. Dublili ka karon. Narungan sa imong pangutan na, miss. Ay, asam yung kamnaog. Kuya, sa kalye 40 City, Barangay Hugot, makalagot, makapungot. Napatugat-tugat abroad, o pag yun mananghid, o pag yun ingon, nga mo abot. Hay, makalagot. Ikaw, sir. Asam sa kamnaog. Ang tanam ka. Tama lang. Yung pag-abot sa Quality City, parang gayugot. Nananghit bitaw ko! Nga mo abroad doon ka mo sugot! Ano mananghit pa mo ko sa akong pag-abot? Naningon man ka! Hindi mo na ko kinabang sa libot! Parang naman tanda sa ito kumabot! Uy, amot niyo ay makulapot. Pila, Pila! pila'y bayad, kuya. San? Eh, liig sa plate, eh. Drama nung doon na doon. San? Saan ni? Yan nga! Uy! Grabe ka! Umugos mo na yung pasiro ay! Ibatasan yung pasiro ah! Ahay, bait. Akuan sa akong timbang-timbang. Di mo rin sa tantang. Kung sinagtan na ilang bata, mas lumalaki ang tsansa. Lumalutas ang inyong problema sa pugno. Ayon sa lohika, impormasyon ang banta. Mga kaibigan, halika niyo, usap tayo. Usapan ng naong yay. Hey, business! Lintin mo ay! Ano mo bayad man ko? Nga pa mo kalarga? Mayar, sa kagigab sa danaw. Kung nagpita ito, Brad! Kung kuya ng duwaw! Yung babae na law! Ano
Dili. Tulo makadaan. Upat na ng kwaon. Nag-3 naman yung duha. Dito, Tris. 21, City. 28. Katong babae, gikan tos Danau. Ikaw, di ka gikan. Ako kaibigan. Ikan Kusmunti kaibigan. Ako Gunglaya kaibigan. Saan? Kung sila mong kaso, sir. 30 ka bok driver ang gipatay kaibigan. Why nag-28 kaibigan? Sir, kanang pamilyo sa mga po. Pamilyo sa mga po. Kanang, sir. Kanang,